Ayan, ngayong umaga na to ay mamimigay po kami ng mga gulay. Kasama ko po yung mga kagrupo ko po sa Kadakilaan. Ayan po mga kasama ko, ang gaganda po nila. Ayan po, meron po kaming malunggay, talbos ng kamote, sitaw, alabate, sitaw at sayote. May talong din po kami. Tapos bitsay, kamates, silipang sigang, okra. Ito po. Tapos meron din po kami santal. Ayan po ang ano namin, manager. Ito po yung ano namin, vice president namin. At sa lahat ng lahat ng mga officer at member. Ayan. Hi! Sige, samahan nyo kami mga kakarli. Mamigay na po kami. Mamili ka ng pangrekado mo, free yan, free. Yes. Malunggay. Abutin mo yung malunggay. Kadakilaan. Ano? Samahan namin. Ano yun? Tayo okra. Ito,